Part 2 ng aking kwento ng aking SSS. Hindi pa matapos-tapos. Pasensya na po kayo para may matutunan din po kayo, no? So, ngayon, pumunta kayo ngayon sa SSS. Gawin nyo, ipabago nyo yung dati nyong lumang Gmail nyo na hindi na nagagamit. Tapos yung number nyo na napalitan nyo, ipa-verify nyo kung magbigay kayo ng bago palang numero, number na cellphone nyo, tapos yung Gmail nyo, kayo na tinitirahan nyo, pwede yun. So, ngayon, ang akin, ang ginawa ko doon, tinanong ko na din, sabi ko kung pwede na mag-loan, hindi pa daw 35 months. So, ngayon, wala na akong pag-asa. Nung mabuti na lang, pinal ko sa agency namin sa ma'am, ano lang, yung disclaimer lang, no, inano ko lang sila na nasa, ma'am ba, hindi ako makapag-loan pala kasi 35 months pa lang, February kung nasulog ng SSS ko. So, ganun yung nangyari. So, thank you talaga ako kasi sa dati kong company, sa TAPS, sa Elixir. So, to TAPS serve, na-continue pagtuhulog ko ng SSS. Thank you talaga. Malaking bagay talaga pag may SSS, no? So, ayan, no? Nangyari yun. Nakapunta ko doon, pinaano ko, tapos umuwi ako ng bahay mga 2 to 3 days, nag-text sa akin sa SSS. So ito yung nangyari, yan sa baba, ayan yung itinig sa akin, yan nakapagbayad na daw, nakapagbayad ng agency ng Moomin 1.5 something, mga ganon, may 1.5, 1.6 mga ganon ang binayaran. So, yun yung nangyari. Tapos, pagkatapos noon, so, tiningnan ko na ngayon sa apps kasi na-register na kasi pina-register ko din kasi number ko sa SSS. So, ngayon tiningnan ko na dun sa apps ng SSS nila, nag-register ako doon kasi pwede na daw ako magpa-register. So, nag-successful naman. So, ngayon, inintay ko yung, siyempre may user ID ka. User ID. So, ngayon yung user ID nila, yung user ID ko na nanggaling kay SSS. Yan, papakita ko sa inyo dyan. Ang ginawa, tinext ko ni SSS at saka yung password, ipinareset ko na yung password ko din. So, yun, gumana na siya. Tapos, pumunta ako sa Google Chrome. Pagkatapos sa Google Chrome, doon po ako nag-login sa Google Chrome. So, ito yung, ayan, tingnan nyo dyan. Diyan ako pumunta, tapos doon din ako nakapag-load. Trinay ko lang gabi, biyernes ng gabi ako nag-load. So ayun, sa awa ng Diyos, nag-successful naman. Pinaano ko na siya sa account ko. May account kasi ako sa BDO. Thank you pala doon kay ate kasi kung hindi, dahil sa kanya hindi ako mabibigyan niya ng kabayan BDO account yun, ATM with passbook. Kasi pag normal na magpapa-account ka, ATM with passbook, nasa 10 to 15 yata, ganon yung ipapakupin mo halagang pera. So, dahil abroad si ate, binigyan niya ako ng, rinigaluhan niya ako ng ganon. So, yung kabayan niya, ako mismo yung so kailangan ginawa ng ate ko, pinadalhan ako sa remittance, tapos pina-open ko naman ngayon ng kabayan. Tapos yun, ang daming proseso kasi kailangan totoo kung legit para ate mo siya na pinapadalhan kanya, ganon. So ganon ang ginawa, kaya na-approvean din ako sa BDO. So although naman hindi naman ako si ate nagpapadala, dati lang yun, one time lang yung gawa ng tapos yun, na-approvean ako. Ploka yung backlash. So ngayon guys, no, sana pag-pray niyo po ako, no, mga kawaray, no, na magtuloy-tuloy na yung aking tindahan doon sa Gatchalian, no. So doon tayo magpa-vlog na naman ang aking journey na pagiging businessman. So sana magtuloy-tuloy Lord, no, in Jesus' name. Gusto ko magluto ng ulam doon. May nakakausap ng mga kamag-anak ko na siya ay magluluto. Tutulong din ako. Tapos habang wala pa yung kapatid kong lalaki, si ate magluluto. Tapos ako naman
palengke para doon sa pambenta kong mga sariwa at saka mga gulay, sibuyas, bawang. Tapos gusto ko din magbenta ng bigas. Ay tatlong sako, tapos yung paukunti-kunti na mga items ng tuyo. Ayan. So, di ko pa alam kung magkano yung magiging upa ko doon sa Gatchalian. Pag sana mas mura lang ibigay sa akin ng boss ko, no? Ang pakuha niya sa akin. Sana maging successful, no? So, wala maging problema. Tsaka sa matitirahan ko. Sana ako na lang gawin yung karte-karte. So, ngayon, nandito ko ngayon. So, ayaw ko muna pumunta hanggat maaari. Ayaw ko muna pumunta ng Parañaque kasi gusto, yun na yung pagpunta ko doon, gusto tuloy-tuloy na yun. Gusto na ng boss ko mag-resign. Pag-resign na daw kasi magninegosyo na daw ako. Magnegosyo na daw ako. Para focus ako doon sa negosyo ko. So, tama din naman yung suggest niya sa akin. So, sa akin naman, para ako madagdagan ko yung aking puhunan na gusto ko muna yung pinaghulog ko sa SS 36 months, iloloan ko siya, tapos magka-calamity loan din po ako. Kung sana nga ma-approvean din po ako ng calamity loan ng aking agency, gabayan nyo na lang po doon sa kapatid ko na magiging dalawa na yung pwesto niya. Gusto ko na sharing kami doon sa magiging pwesto niya, no? So, gagawa ako ng mga menu na alam ko na gabayan ako na sa aking pagbablog na magpatuloy na hanggang na magbuhon. Hindi ako magsawa sa pagbablog, no? Dami kong sinabi po kayo. So, ang dami kong gusto sabihin sa inyo nung wala ako. Alam niyo naman na ipinapost ko sa YouTube channel ko yung pinagagawa ko sa palengke. Yung gusto ko yun i-vlog, kaso wala yung listahan na sa taas. Tamad na ako bumalik. Ito ngayon, iinom pala ako ng gamot talaga kasi na may sipon ako. So alam mo naman, uso rin yung COVID, ay kamo na may hawaan, no? So ang gagawin natin, royal, may binili akong royal na ito lang siya, tapos isang egg. Pero take note ha, itong egg na to na nabili ko, dalawa siya, double egg yung dilaw, kulay dilaw, dalawa siya. Tapos yung pangalawa Bioflow, labo yan, Bioflow. Tapos Biogesic. Yan, so inumin natin yan para mawala na yung sipon. So, nila. Dati ginagawa ko pero nasakit kasi ako. Anak ko. Ay, putang ina ka. Guys. So, nabasa. Yung isang kulay pula, no? Sabay-sabay ko inumin yan. Tinuruan kasi ko dati ng yung taga Mindanao. Kasi dati nag-ubo ako. Sabi niya, no,
2 times ko lang ininom. Grabe na, wala yun. Tagal ko ng sipon. Alam mo yung pag medyo madaling na. Dalawang buo siya, kaso ang nangyari, nakita nyo naman, nalaglag yung isa. Hindi ko napuno na pala to siya. Dapat mga dito pa, binawasan ko pa sa laman kas para magkasya. Pero okay lang yan, next time na lang. Bukas try natin ulit. So, mayroon pa ko sa taas eh. Itulog na nga lang sorry best friend. Hindi naman yung magagalit sa akin. So, ayan. Alam mo, malinis din pala ito sa document, no? Best friend ko. Nakarang gabi. Nakarang gabi pala. Dito ko natulog. Yung birthday ng anong date yun? Nung ados. Dito ko natulog. Hindi ko patulog. Sabi niya matulog ka dyan nga. So, yun na. Okay, guys. So, bye-bye. Share mo naman. Yan, ganyan yung kuko. Saklap ng kulay. Sakit po, grabe. Kaya sakit. So guys, I love you. So, ulitin. Bablog ulit ako. So, baybayan nyo ang aking journey sa business ko na maging successful. Pati-pati ko dito ang daya no, sa ilaw nila. So, yan guys. So, God bless, God bless.